Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Nagbabalik DJ Lala para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso. This is Biyahe at eto na nga po ang unang stop ng ating hashtag Biyaheng Stay in Love ay ang mga couple na despite the distance kayang manatiling matatag at tapat sa isa't isa. Some people are wondering how do they do it? Anong mahika ang meron sila? Well, love, one thing is for sure, they made their love stronger than their endeavors. But there are also ways how to do it. Pero more than basahin, sana kasi intindihin. 1. Make technology your best friend. Sa panahon ngayon, marami ng social media platforms to stay connected with the people. Wala ka ng excuse para hindi makapag-communicate sa partner mo, okay? 2. Be committed sa relationship. Hindi lang sa partner mo ikaw dapat committed, dapat maging sa relationship. When we say committed sa relationship, ibig sabihin motivated ka to make it work and to make it last. Na sa kahit anong hakbang at plano mo in the future, your endpoint will always be back to that person you are in a relationship with. And lastly, be confident sa relationship ninyo. Ibig sabihin, andyan na yung trust, security, and faith na kahit anumang problema o pagsubok ang ibato sa inyong dalawa, malalagpasan nyo yan ng magkasama. Okay? Love LDR is not for the faint-hearted and easily discouraged couples. It requires an enormous amount of patience and focus to make it work. In short, hindi siya para sa lahat. Kaya kung gagawin nyo to sa relationship nyo, just make sure you're ready for it. Kasi in return, kapag nalagpasan nyo to, no storm can ever break your love apart. Okay? And that's a promise. Second stop ng ating hashtag Biyaheng Stay in Love ay para naman sa mga high school sweethearts na nagkatuluyan hanggang dulo. Yung mga kwento ng you were my first and you'll be the last. Yan talaga love yung tinatawag na sana all. Grabe kasi yung disiplina at determinasyon na meron sila to keep the fire burning sa relationship nila. Yun yung mga taong nakahanap na ng contentment sa imahe ng mga partners nila. But how do they do it? Alam nyo love, they choose each other over and over again. Alam kong naririnig nyo to sa show ko every single time, but that's it. That's the key to a long-lasting relationship. Sure, madami dyang mas gwapo, mas maganda, mas mayaman, mas funny, mas romantic, but the happiness those options will bring will never be enough to match the security and happiness their current partner can give. Never silang nagsawang mahalin, unawain at piliin ang isa't isa. Yun ang sekreto love. Hindi kasi sila naghangad ng more than what they already have. Natuto silang makontento at lalo nilang inappreciate ang isa't isa over the years. They made sure na in each and every milestone sa buhay ng isa't isa, they were and they are there for each other and they do it for one another. So kung gusto nyo ng long-lasting relationship, piliin nyo ang isa't isa kahit pa sa pagkakataong mahirap at panahong parang hindi nyo na kaya. Okay? Sa mga love natin, ako tuloy-tuloy lang ang ating usapan tungkol sa ating hashtag Biyaheng Stay in Love. If you have tips on how to prolong your relationship, then share it over sa ating Facebook fan page, DJ Lala Banderas. For now, before tayo bumalik sa ating diva songs, eto na muna ang paalala ni DJ Lala Banderas. Please, doble ingat. Please, sumunod tayo sa utos ng barangay. And please, makinig naman tayo. Okay? Kaya ito na nga po ang last stop ng ating hashtag Biyaheng Stay in Love. At ito ay para naman sa mga nagmamahalang against all odds. Yung mga pagmamahalang sinubukang pigilan pero hindi kinaya kasi pumipiglas at naglalaban. Taray! Love, there are compelling reasons as to why pinipigilan ang isang relasyon. And siguro nga sa panahon ngayon, valid naman na ang mga reasons. Dahil gone are the days na parang telenovela, dukha sa mayaman. Pang pelikula na lang yan ngayon, mahal ko. Ngayon kasi it's more of pinipigilan na kasi hindi pa dapat. Mga batang kay agang humarot, hindi dapat kasi ang isa ay may pananagutan sa iba. But if that love or relationship ay pinipigilan dahil sa tingin ng iba, di karapat-dapat ang isa sa isa. Well, patunayan niyo yan by being stronger and successful
together. Prove them wrong. Na ang relationship nyo ay hindi destruction sa isa't isa pagdating sa pag-aaral, career, or goal para sa pamilya. Ipakita nyo kasi na ang relationship nyo ay fuel for inspiration and motivation. May iba kasi pag nagkaroon ng problema sa love life, hindi na makafunction. May iba naman, ang kada desisyon sa buhay ay binabase sa kung ano ang gusto at desisyon ng jowa. Basta ganito na lang, my love, no? Tandaan ninyo. Have a relationship that both families can approve of and be proud of. Yan ang sikreto sa healthy and long-lasting relationship na walang kontrabida. Okay? Nako, sa mga kabisyo natin, let's continue with this conversation over at my Facebook page, DJ Lala Banderas. Kasama niyo pa rin DJ Lala sa aking programang Biyahe, ang programang Sakto, Klaro, Derecho. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Jivi-jivi lang, walang hate, puro love lang. Always your number one. SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.